Oo. Adulas guys. Ito po ang lakas nito, tinawagan din. Baka delikado tayo dito sa puso. Delikado tayo sa pisid ng baka. Dito. Sarap guys. Sarap ng feeling pag nakapapalit ang motor. Nervous na po to. Adon! Naligaw po ako guys. Naligaw po ako guys. Ako ang guide. Ako ang naligaw. May na-stop din guys. Bawal. Bawal. Yun ang tama, yun ang akitin natin, papuntang Pinawagan, Linsan, yung Pinawagan,
na yun? Ayan, papuntang Christine. Highway na yan. Highway na yan. Dito tayo. Yun ang plan na yun o. Tama yung lakbay ko na yun. Balik kami, balik. Naligaw. Naligaw, sabi ko na yun ang daan eh. Hindi ito eh. Ang sarap dahil mag-trail. Ang sarap mag-trail. Yun ang dadaanan namin gayo. Yun, kakyat. Labas nito, tinawagan din. Malawak pala yung barangay Lourdes. Kalbo yung gulong ko guys. Pero laban pa. Paglaro sa tabako, papagawa ka na July 9. Kung sino man po makapanood ng video na to, pakitali naman po ako sa Facebook. Kahit mo ng kalabaw guys. Ayan po, kalabaw. Puro tayo ng kalabaw. Sila ang paunahin ko dito guys. Ay, patay. May baka. Delikado tayo dyan. Baka dyan. Dala na ako dyan. Masiot na ako nung dati. Dami. Yeah.
Ito po yung barangay Chiptanod dito sa Lourdes, guys. Si Alice Buslon. Sa Chiptanod sa de. Si Mare. Uy, paganda ng wheel. No, dyan pa. Wow. Sarap. Galing ka na to. Binilibot sa grapayin. Ay naman ka, bago kayo bumalik, mamaya, akitin muna natin yung simuray. Simuray. Tara, kompleto na. Majin bro. Kulang pa tulo. Tulo pa, hintay natin. Kulang pa ng 3. Amo simuray. Pasin da balikban ko na sinang kampo. Saan sila magi? Adi na, iyagan. Kaya nang balik yan. Iyagan ka na lang. Kampo ka mo? Ni aram na yun lugar. Ini, balik ka mo digday. Alang nga naman balik na. Pero kung magnanagaman sa kamo, duman na lang kamo sa bulwang. Kamu? Dati na lang. Bulwang na lang. Oo, mabalik pa ka na. Yung pagbabata duman, bulwang na to. Parehas man, kaysa babalik pa ka mo. Ang last week yung dati, di ba nagtitay kami? Doon sa may bakahan ba yan? Yan. Ikaw man dyan. Tapos masakat TV. Kaso sasakat ng tatong si Muray. Nakatapos kami guys. Ang kapag ako natubos sa buwan ng lugar na. Sama sa Muray. Yeah! Si Majin. Dua pa. Ayan. Yan na. Itong kitiin. Kitiin pa, kitiin. Malas talaga. Nag-aarga yung likod ko eh. Pati siya talaga. Oh, go! Kompleto na. Ay, pot. Ayasin mo muna. Alat. Sumabog yung coolant niya. Coolant. Malakas yung rider. Ilan na naman? Tumutunog pa. Nasa pan eh. Yung pan niya, oh. Bumaswak po yung coolant. May pan yan tayo. May pan.